Yo! Talaga namang Bomay ang ating 2020. So ayun o, may package naman akong kinuha. Suki na ako dito sa Australian Post dito, no. So may package na naman tayo. Actually hindi ko alam kung ano to kasi dalawa yung ini-expect ko. So hindi ko alam kung ano to. Tignan natin. Uwi tayo tapos unbox natin. So okay. Okay. Yo, sup, itchyboi once again. So, you know, may package na naman. Talaga naman, boomy. So, ito, buksan na natin to agad. So, ito yung minsan nakaka-excite na part eh. Yung bubukas ka ng package na hindi mo alam kung ano. Kasi dalawa yung ini-expect ko. So, hindi ko alam kung ano yung mauuna. Saan natin to? Yun o. Boom! Parang NMB. So, ito yung promo bundle nila, yung year-end promo nila ng GB Hi-Fi. Ito yung special bundle, yan, ng GoPro 8. Ito yung kasama ng bundle, no? Yung head strap, yan. Head strap, battery, memory card, tapos yung stick. So, tignan natin, no? Parang nagkasya sa loob nito yung promo bundle nila. Yun lang naman eh. Yun lang eh. Buksan na natin, yun o. GoPro 8, bro. O, yun o, hyper smooth na o. 2.0. So, lagyan pa na natin ito. Buksan. Yun. Buksan na natin. Boom! Parang nenegli. So, you know. Buksan to. May bago. Ito pala. Pucha, natanga ako dun ah. Ano to? GoPro Plus, Unlimited Clouds, replacement. Strike. Uy! Parang sa warranty ata ito eh. Ano to? Ilagay yung mga attachment. Ayan. You have questions? Wala. Subuksan na. Ano to? Oh, sticker. GoPro sticker. Libre lang. Ito ata yung waterproof sticker nila. So, ayan. Siyempre, manual. Pero hindi naman natin ito binabasa. So, ito na yung unang kasama ng bundle. Siyempre, di ba? Yung memory card. Ayan, memory card. So, pag bibili ka kasi usually, pag bibili ka ng GoPro, hindi pa kasama yung memory card. So, bibili ka pa ng memory card. Eh, medyo may kamahalan din naman to, di ba? Tapos naka 32 gig pa siya, di ba? So, tipid na. Sobrang malaking maritipid mo dun sa bundle niya, sa promo. So, ayan, 32 gig na memory card. Pwede na. Tapos, ito na. Yung head strap. Oh, di ba? Pwede ka na mag-ano na ito. POV, point of view. Di ba? Hindi mo na kailangan hawakan yung camera. Oh, yun oh. Pwede na oh. Sisikipan mo lang dito sa likod. Oh. Pwede mo na ilagay dito yung GoPro mo. So, lagyan muna natin dyan. Tapos, yung stick. Stick ba to? Uy, yung ano. Stick nga, no? Liit lang niya, oh. Oh. Wow! Ay. Hanggang dun lang. Akala ko mahaba. Hanggang dun lang pala.
Tapos, alam ko ito, nabubuka to eh. Oh. Yun lang pala. Kala ko mahaba. Ayan. Diba? Galing dito. Nabubuka to. Ayan. Stand. Tapos, mahaba siya ng ganyan. Hindi ganun kahaba, pero pwede na. Diba? Pwede na. Pang-extend na ganun. Pwede na. Kasama naman sa bundle eh. So parang free siya, di ba? So, tatanggihan mo pa ba? Tapos, syempre USB. Yan, USB. Yun! Battery. Dalawang battery. So itong battery, ito yung kasama sa GoPro talaga. Tapos ito yung kasama sa bundle. So ito pag binili mo to, magkano rin to. Pero kasama na sa bundle, di ba? Tapos yung adhesive na mount. Tapos yun na. Yun lang. Oh. Tapos yung GoPro dito. Dito. Oh. Eto na. So ito yung sikat na feature nito, no? Yung hindi mo na kailangan ng attachment para i-screw sa mga mount. Meron na siyang built-in na mount dyan. Ayan o. Tapos natatago. Oh. Bango! Tapos ito, lagyan natin dito. Okay. I-screw. Pwede naman ganyan eh. Na siya. Ay mo konti. Para ducks. Yan. Pwede na. Lagyan natin ngayon yung battery. Alam ko ito. Pilit mo ito pababa. Yan. Pag tumunog na, wala na yung lock. Saka mo iaangat. Yun. Pero alam mo natatanggal to. Lagyan natin yung battery. Isa. Dito. Yeah. Uy, ayaw. Sakto ba? Tapos, lagyan na rin natin yung memory card. Uy. Tapos, dito lang din yan. Isa lang yung slot niyan. Kasama nung battery. Medyo pinahirapan tayo. Ayun na, tinanggal ko na yung sticker. Kasi parang may monitor, may picture kasi siya eh, na nakakaharang dun sa ano eh. Sana din na lang nilagyan to ng picture eh. Para at least meron kang screen protector eh. Nilagyan. Ayun o, sayang. So ayun o, subukan na natin. Linaw! Ayos o. Okay ba? So, yo! Sup, itchyboi? Okay naman. No? Okay pa yung stick, di ba? Bilisan natin. So, marami pa tayong natutunan, no? Yung mga settings, tapos yung mga features na pa na iba. Kailangan natin matutunan lahat yan. So, ayun o. Yung unboxing natin ngayon, no? So, ngayon, unboxing lang muna. Na yung settings kasi ayusin ko pa yung settings. Tapos, battery, charge pa. So, yun muna ang unboxing muna natin ngayon. Ang GoPro 8. Ngayon, 2020. Actually, yung unang GoPro ko is GoPro 4. Ayun o. Nabili ko to way back 2015 pa ata. 2015 ko pa ata to nabili. So, sobrang tagal na bago ako nakapag-upgrade. Actually, okay pa naman siya. Yung mga quality ng videos niya, ibang vlogs ko, ito yung gamit ko. Especially yung mga laro ng basketball, ito yung gamit ko.
Tapos, 2015 ko pa ito nabili. Tapos, 2020 na ngayon. So, 5 years. Hindi ako bumili nung 5, 6, 7. So, kailangan ko na talaga mag-upgrade. Dahil yung features nito na yung hyper smooth, hindi ganun kagalaw, para ka naka-gimbal. Yun yung gusto ko siya. Hindi tulad nito, na konting galaw lang, sobrang alog na yung video niya. So, yung ibang video nito, para nakakahilo pa ng orin. So, dito, hopefully, maganda na yung makakuha natin. Dahil ito na yung magiging second camera ko, bukod dun sa camera ko pang vlog. So, happy naman ako dahil after 5 years nakapag-upgrade ako. Di naman ako pala upgrade as long as nagagamit ko siya, yung gusto kong kuha, nakagagawa niya. Yun nga lang, pag ito yung gamit ko, siyempre pag pinambablog ko to, sobrang maalog. So, hindi na siya kaya-ayang panoorin. Siyempre, sino ba naman gusto manood ng nakakahilong footage, di ba? So, hopefully dito, maganda na makakuha natin. Yung kasama ng bundle is extra battery, memory card, tapos itong head strap. So, kumbaga free na to eh. Free na kuha. So, ano pang hahanapin mo? 'Di ba? Sa deal na 'yun, sa bundle na 'yun. So, panalo ka na. Hindi ko pa rin to i-give up. Dahil sobrang ganda nito. Sobrang dami na rin kami pinagsamahan nito. So, ito na yung bagong second camera natin. So, yun hanggang dito na lang muna, no? So, don't forget to like and subscribe. Hit mo na rin yung bell para naka-notify ka sa mga uploads natin. So, sana maka 5K subs na tayo. Then, makapag-giveaway na tayo. Yun. Salamat sa mga nanonood, sa mga suporta. Salamat. So, hanggang dito na lang muna. At ayusin na natin to. Peace! God bless!